Alam naman natin na nagdeklara ng martial law noong 1972. Bakit kailangan i-deklara ang martial law? Diba? 1972 to 1981 yung dineklara ang martial law. Ano-ano mga proyekto ang naitayo ng mga Marcos dahil dyan? Diba? Ano-ano? Nakatayo yung PICC na yan. Book Arts Theater. Lahat ng reklamation na unang ginawa sa Pilipinas sa Asia, Marcos ang nagpagawa yan. Diba? O, ano nangyari? Noong 1986, Kuya, kasi kapag tatatunan na natin yung dilawan-kulahan, saan po tayo makakarating? Baba na natin sa mga kalokohan ng mga ano, namamahala. Tama ba yun na mag-rally ka lang? E pa paano yung iba? Ano kakainin mo araw-araw? Hindi ba binibili? Nagbibigay sila ng ekonomiya, nagbibigay sila ng mga barko dyan. Ano ba tayo ng produkto? Sa ngayon ay baksak ang ekonomiya ng produkto. Ano produkto ng Pilipinas? Ano produkto nila? Sige, magpalitan tayo. Kaysa isipin natin yung ekonomiya o yung running, kung mapanin pa. Pero sa mga kabataan, mag-aral kayo. Kasi napanood namin yung President Marcos, wala kami yung pera. Magsitikap ka. Mag-aral ka. May pag ka, makitagsa ka lang kasi magpasa para malaman mo kung mahirap kung madali. Isa po akong OFW rin. Kaya po, ano masasabi ninyo at nagse-celebrate yung birthday ng ating Pangulo? Sa akin masasabi sa kanya ay maraming salamat sa naging bahagi siya ng Pilipinas. Pero isa ako na nung panahon niya, natulungan niya, maraming salamat. Ngayon, nakita niyo naman yung malaking pagbabago. Ang dami ng building ng Pilipinas. Nasaan pa kayo? Asan yung visit niyo? Diba? Kita kayo ng MOA. Iba na eh. Ang dami ng pagbabago. Ano pang rallying gusto nyong gawin? Ano, ibaksak yung Pilipinas? O ano, igera nyo yung Pilipinas? Para matigil na yung karally-rally nyo. Yung walang dahilan. Ano po bang maganda para sa Pilipinas? Usahay matundila po ako sa San Juanico Bridge. Ako po yung witness ng San Juanico Bridge. Para maging magkaroon ng magandang Pilipinas. Ngayon, pinapunta kayo mga, ano na may-ari ng Pilipinas, foreigner? Nasaan po kayo? Eh, ma'am, sinasabi nila itong mga dilawan ng ating Marcos. Hindi ko po kasi malamang matukoy, ano po yung dilawan na sinasabi niyo? Ano po yung dilawan? Isa daw po ito si Marcos na nakabagsak sa Pilipinas. Nung sa kanyang foreigner. Tayo po ay pinasok ng iba't ibang Asian countries, Southeast Asia, International. Sino po yung dilawan? Sa palagay niyo, sino po yung dilawan na sinasabi ng Pilipinas na nagpabaksak ng Pilipinas? Kasi ikaw, pasukin yung bansa mo ng iba't ibang bansa. Paano niyo po ito pahahawakan? May Amerikano, may Saudi Arabia, may Asian countries. Saan po kayo lalagay? Sino po yung Pilipinas? Sino po yung dilawan ng Pilipinas? Kamado niyo po yung dilaw na nagpapaksak. Hindi ba kayo nagbasa ng World Book Encyclopedia Volume 8? Yan naman na may library pa tayo ah. Yan ang history ng Pilipinas. Andyan yung retrato ng Baby Boy Boy noon. Andyan lahat. Ano pa kailangan nyo kapagayan? Diba? Sino po yung dilaw na sinasabi nyo? Kaya naman yung simulato lapu-lapu. Nakikita nyo kung ano yung tura ng Pilipino. Ayan naman ang katabayan. Ayan naman yung tamarang. Kalabaw. Yan lang po ang Pilipino. Pagsasaka. Okay lang po? Naintindihan nyo po ang dilawan at kulahan. Wala ho kayong pinaglalaban. Kaya rin po ang matatalo kung magpipilitan pa kayo eh sila malalaking bansa European. Anong gabat? Hindi kasi ma'am, totoo yan. Ang mga dilawan na nagpabagsak sa Reming Marcos. Kasi bakit natin sasabihin to? Kasi may ginagamit silang salita. No, ano yung salita na to? Ito yung salita ng martial law, diktador at magnanakaw. Sapagkat ito ay ginamit nilang estratehiya upang pabagsakin ng mga Marcos. 36 years siniraan ng mga Marcos. So yan ang mga panilin lang at pagbe-brainwash ng mga kapatahan. So ngayon, di ba, napanood nyo po ba yung Malacanang? Made in Malacanang.
ay gusto niyo kumuha po tayo ng World of Encyclopedia galing pa sa international. Ang libro na 'yon hindi galing sa atin kasi ayun si Dr. Serizan. Nagaroon siya sa Europa. Andun lahat ng libro niya. Ano po ang katibayang kailangan niyo pa? Nagbasa po kayo ng libro. Ayan o, ano ba yung tura ni Dr. Serizan? Di ba naka-Amerikana? Di ba may utak ang Pilipino? Sino yung mga inaano yung dilawan? Ano? Sino sila? Mga dilawan eh. Ayan yung mga kulto dilawan. Sinabi ng dilawan, tagalabas na ibang bansa, hindi Pilipino. Para sa akin po, Pilipino yung dilawan. Ay, hindi po kasi ganun ang... Ayun po ang Pilipino si Dato Lapu-Lapu. Ayan po yung Pilipino si Dr. Serizal. Nag-aral naman po. Diba? Sa history, nag-aral naman sila. Sa ngayon din, nag-aral din tayo. Kanakagawa kayo ng building, ha? Pag dominyo mo, hindi po ba kayo nag-aral? Nag-aral po tayo. So, kaya lang lalo sa history. Eh, ano ba ang maganda sa ating bansa? Sa so, kung ano maganda sa ating bansa? Ano ang ibabayad po natin ng utang? Ng Pilipinas sa World Bank's future time. May utang ang Pilipinas, pero hindi yan gagagawa ng mga Marcos. Diba? So, alam naman natin na nagdeklara ng martial law noong 1972. Bakit kailangan nadeklara ang martial law? Diba? 1972 to 1981, idineklara ang martial law. Ano-ano mga proyekto ang naitayo ng mga Marcos dahil dyan? Diba? Ano-ano? Nakatayo yung PICC na yan. Book Arts Theater. Lahat ng reklamation na unang ginawa sa Pilipinas sa Asia, Marcos ang nagpagawa niyan. Di ba? O ano nangyari noong 1986? Kuya, kasi ito pag title na natin yung dilawan, kulahan, saan po tayo makakarating? Ma'am, sabi niyo po kasi kanina, magbasa ng libro. So kami nagbabasa kami ng history. Kaya alam namin kung ano ang history. Sa inyo po ba, pakipaliwanag po ng history, ano po ang history? Ang Pilipinas. Kasi kung ang Pilipinas ay walang history, wala akong bansa. Malabo ito. Ano po yung ipapaliwanag doon sa mga foreigner? Anong bansa mo? Saan ka nakatira? Kung ikaw ay OFW, saan ka galing? Anong bansa mo? Diba tinatanong kayo sa interview? Diba? Tayo hindi ito nagtulabanan ng ano, nung dilawan o pulahan. Di ba nag-unit team na kayo? Sana nagkaisa kayo. Oo, yung nakaraan, nagkakaisa naman po ang unit team. Ang sinasabi lang po natin, bakit itinutuloy natin itong pakikibaka na to? Porque tapos ng eleksyon, hindi pa tapos ang laban. Sabi nga natin, nag-uumpisa pa lang. Bakit? Kasi kailangan natin isigaw. Hindi naman tayo sumisigaw dito para madinig tayo ng mga Marcos. Nandito tayo para madinig tayo ng mga kabataan upang itama yung istorya na gawa-gawa lamang. Ito mga istorya na to, nagawa ng mga dilawan ng mga liberal party na nagpapagsak kay Marcos noong 1986. So, yan ang history. Merong EDSA-1 na sinasabi na nagsisigaw sila doon sa EDSA dati. Ang sabi nila, kalayaan, revolusyon ng kalayaan. Pero sino umubuso sa kalayaan? Ang umubuso sa kalayaan ay mga dilawan na umagaw ng kapangyarihan sa palasyo. Hindi lahat ay Pilipino. Sila ay pero may Pilipinong dilawan. Ha? Dayuhan. Sa pananamit lang, makikilala mo na nadayuhan ng isang tao. Kasi ayun si Dato Lapu-Lapu, yun ang Pilipino. Hindi naman inaapot ni Marco si Lapu-Lapu eh. Diba? Kung kaya tatanungin mo, ano ang Pilipino, sino ang Pilipino? Hindi naman inaabot ni Marcos si Rizal. Si Rizal, hindi inaabot ni Marcos si Rizal. 1896, namatay si Rizal. Ano ipaliwanag niyo ngayon World War 1 tsaka World War 2? Sige, ipapaliwanag ko yung World War 1 tsaka World War 2. World War 2, 1944, naging sundalo si Pangulong Marcos doon sa Battle of Bataan. 1961, pumunta si General MacArthur dito upang patunayan na naging sundalo noong 1944 si Pangulong Marcos. Kaya sa ay bayani, sa ay sundalo. Saan po ba nakatayo si MacArthur? Saan nakatayo? Sa Leyte. Pero pinadala niya si Captain Jameson sa Bataan. Taga-Leyte po kayo. Pero alam nyo ba na nag-courtesy si call si General MacArthur sa bahay ni Pangulong Marcos sa San Juan. Opo. So, opo. 1944. Ako po yung nakatira sa Leyte. Pero hindi na natin kailangan banggitin si Rizal. Hindi natin kailangan banggitin si Lapu-Lapu. Dahil ang pinag-uusapan dito ay birthday ng Pangulong Marcos. Bakit tayo nag-iingay dito? Hindi tayo nakikibaka dahil tapos na ang eleksyon. Pero huwag niyo sabihin na ang dilawan ay hindi Pilipino. Dilawan ang mga Pilipino na nagpabagsak
kay Pangulong Ferdinand Marcos. Ginagalit niya si yan eh. Si Sir Milan. Hindi pinabagsak, hindi nagkaunawaan. Na sumali noong 1996. Wala pinagkaiba sa pag-traitor nila kay General Luna. Ganun din ang ginawa kay Pangulong Marcos, traitor siya. Sumali siya. Pinabagsak, ginagawa kapangyarihan. Hinard dito. Yan ang history. Yan ang history. Ah, guys, balik-like naman tayo. Balik-like naman tayo ng ating live dyan. So, please like and share naman po. Ayan. So, thank you po sa mga naandito sa ating live, ano. Medyo mayroon dito na, ano, debate, no. Medyo may debate dito, ayan. So, good morning kay Jane Magret. So, maraming salamat sa iyo, Jane Magret. So, thank you. Merong dilawan pero napapagsak na natin yan dahil mahal ng tao ang mga Marcos. Marcos pa rin! Huwag nating limutin sa mga kababayan. Merong dilawan. No, naging tiklawan pa yan. Pero tapos na ang eleksyon. Hindi natatapos na lang ating pagkibagaw at pagkikipaglaban. Kailangan natin ipaalam sa mga kabataan na yan ang brainwash. Naloko na pinagpitagpig istorya ang katotohanan. Ang katotohanan na ang mga dilawan na yan ay wala nang puwang dito sa Pilipinas. Kailangan ipaalam ang katotohanan sa mga kamataan na brainwash. Kaya tayo nag-iingay dito para ilabas ang katotohanan. Birthday ng Pangulong Marcos. Nakabalik na sila sa Malacanang. Anong agenda ang gagawin po nila?